Dalton's POV. Congratulations, it's positive. The result is positive, Mr. Mansour. Kayo nga pong amalambatang ng dinadala ni Ms. Cleo Benitez. Magiliw na balita ng doktor habang ako, tutok na tutok ang mga mata sa hawak na resulta ng DNA test. Awang ang aking mga labi sa pagkagulat. I mean, I already expected na baka ganito nga ang resulta. Pero sadyang iba pala talaga ako mismong hawak mo na. And it's all true. Hindi to kailanman mapepeke dahil kakilala ko ang doktor and we conducted this privately na maging si Cleo walang kaalam-alam. Goodness! Tayong nasabi ko lang habang pinapakiramdaman ng sarili sa kung ano nga ba itong nararamdaman ko upon knowing the truth. Damn! Of course! I will accept the child kahit pa aksidente lang ang nangyari yun sa amin ni Cleo. I will accept him or her wholeheartedly dahil nagmumula pa rin siya sa akin. But that's it. That's all. Hanggang doon lang dahil di ko mahanap sa puso ko ang kasiyahan. And I hope my child can forgive me but that's what I felt. Like it's nothing special or what. Umalis ako sa naturang clinic, bit-bit ang resulta. At basta ko na lang natagpuan ang sarili pagkatapos sa paboritong bar na namin ni Edison. What? Really? Oh shit! Di makapaniwala sa bulat ni Edison na ikwento ko sa kanya naging resulta. I even handed him the DNA result at kagaya ng naging reaksyon ko, nandaki din ang mata niya sa pagkagulad. Oh God, it's all for real? You're going to be a daddy, unahan mo pa ako. Pero mukhang dismayado ka, dude. Akala ko ba kailangan mo rin ng tagapagmana? Bakit mukha kang binagsakan ng lupa dyan? Matapat na komento nito kaya sarkasikong napaangat ang isang sulok ng labi ko. Do I? I also don't know why I felt this shit. I really don't know. Narilito sagot ko sa baytong ganang hawak na baso na may lamang alak. Ang alam ko, of course, it's because si Cleo ina. Kung sakali karibang ang Fernandang yon kaya ganyan ka pa rin. Kaya, ang nararamdaman mo? Sambit nito na biglang kinaigting ng pangako dahil naalala ko na naman ang babaeng kriminal na yon. Stop talking nonsense. Matagal na ako walang pakialam sa kriminal na yun. You know that? Ines, nasambit ko. But deep inside, I know, hindi ko kailanman nakalimutan ang babaeng yun, kahit pa nag-iwan siya na napakalaking sugat sa aking puso. I badly want to forget her, and I did my best to do it. Pero buisit lang, dalang dirito pa rin siya sa puso ko. Hindi siya kailanman nawala kahit pa sarami ng mga babaeng nakakaharap ko sa araw-araw, at ang iba ay nilalabasan ko pa ng kalibugan. Fine, sabi mo eh. And what's your plan now na nalaman mo ng totoo? Papakasalan mo ba si Cleo and settle with her? Pag-iiba nito ng tanong na napunta na naman sa brat na Cleo na yon. Sarkasiko kong umiling. Hell no. Mas naro namang hindi ako magpapatali dahil lang magkakaanak kami accidentally. I can be a father to our child, a good father as she wish, but I will never see myself being committed with her. Lalo na magiging asawa pa rin niya for Pete's sake. Bariing wika ko kaya natawa si Edison. Though matagal nang nanatili si Claire sa mansyon dahil sa pagdadalang tao niya, and I saw good changes in her attitude. Pero never pa rin pumasok sa isipan kung pakasalan siya o maging kabiyak siya at siya na makakasama ko for a lifetime. And she knew it. Noon pa man, I already made everything clear to her. At ina kailanman magbabago. Kahit pa maisinang niya na ang bata. O kung ayaw mo kay Cleo, edi sino? Sa dami ng mababaeng nalilink sa'yo ngayon, wala ka pa rin bang natitipuhan? May mga artista, modelo, beauty queen, etc. Lahat sila palung-palo. Segundang talungpa ni Edison. I'm quite busy for that shitty relationship. Walang kagatol-gatol na sagot ko kaya mas lalo tong natawa sa bayiling. Gumagawa ka na naman ng dahilan, dude. Bakit pakiramdam ko you're waiting for someone to come back? Lumayas na ngayon kaya imposible nang bumalik. But why don't you try to chase her? Ipahanap mo sa buong Pilipinas. Sa so, ay nito, hindi ko alam kung ba't ikatutuwa ko ba o ikakainis. Tinatukoy na naman kasi nito ang babaeng kriminal na Fernanda na yun. Chase her? I already did. At pinahanap ko siya hindi para parusahan o paghigantihan kagaya noon, kundi para ibalik sa akin. Pero hanggang sa San Agustin lang at tita sa buong Metro Manila. Kaya na wala pa rin akong mahanap na lead, ay eh. mas lalo ako na ng ganang ipahanap pa siya sa buong Pilipinas. Lalo na sa tuwing naiisip ko ang napanood sa CCTV na alam kong nasa kandungan ibang lalaki ang babae yon And worse, may ibang lalaki na ang nagpakasawa sa katawan niya. Shit them all. Pwede ba wag na natin pag-usapan ang babaeng yon? Mariing wika ko at ramdam na ramdam ko sa aking puso ang gumuhit na sakit at pait. Okay, sorry dude. Kalimutan mo na lang yung sinabi ko. Bawi agad ni Edison na parang nakakonsensya pa sa muling pagungkat sa nakaraan. May maraming babae na rin ang nakapasok, kaya't dito na lang namin ibinaling ang aming atensyon. Kahit ang totoo, hirap ako sa pagpo-focus, but I'm doing my best to divert my attention. Pagkatapos magsawa sa alak, sa kondo ko dito sa Maynila na ako umuwi. Next week na muna ako babalik ng San Agustin, cause I need to visit one of my foundation. Kagaya ng palagi kong ginagawa sa tuwing nagagawi ako dito sa Manila, ang lihim na pagpaslit doon. Kaya kinabukasan, maaga ako nagising kahit na 10am pa naman ang usapan namin ni Addison. Nakakaramdam kasi ako ng galak tuwing bumibisita doon kasi I found companion with those elderly. Kahit pa isa sa dahilan ng pagbisita ko ron ay may koneksyon sa babaeng dumurog sa akin. Masyado ka na atang nawiwili sa matanda. Di ko tuloy malaman kung nakokonsensya ka lang ba sa ginawa mong pagpapahirap sa apunon o talagang nangungulila ka sa kaninga na isang abuelo at abuela komento ni Edison matapos namin makapagpark sa labas ng foundation. Shut up, jerk! Ines na sabi ko kaya't napangisi ito. It is my kind of answer kapag nahihirapan akong sagutin ang tanong niya. Dahil kahit magdanay pa ako ilang beses, I know na nakuha niyang lahat ng sagot and it's both. Nakakonsensya ako noon lalo na nung ma-realize kong hindi lang pala ordinaryong pagkagusto ang nararamdaman ko sa babaeng yon. That it's deep. Kaya ako bumabawi sa matanda, lalo pat ako ang dahilan ng paglalayo ng dalawa. At tumakas ang babaeng yon sa poder ko na hindi alam ang totoong kalagay ng lola niya and it's because I faked everything to hurt and threaten her. At di ako ganun kasama para totohanin lahat ng sinabi ko. Kahit pa ang kriminal na yon ang kumitil sa buhay ng taong napakahalaga sa akin. I may be ruthless but God knows na higit kailanman matindi ang pagpapahalaga ko sa mga matatanda. At may ilan lang nakakaalam at isa na doon, si Edison, na siyang palagay nag-aasikasa sa lahat ng mga pinatayo foundation kapag wala ako o busy sa mga negosyo. Ulila din ako sa pagmamahal ng aking abuelo at abuela, kaya nasisiyahan akong makahanap ng kalinga sa iba. And Lola Corazon is indeed one of the best grandmother. Totoong, pinasunog ko ang baryong tinitirhan ng babaeng yon, pero sinigurado kong walang taong nasaktan o nadamay at lahat ng nasunugan, binigyan ko ng relocation, sariling lupa at bahay plus livelihood for them. At ang mga matatandang mag-isa na lang sa buhay, lalo na mga may sakit at walang kamag-anak na mag-aalaga. Kagaya ni Lola Corazon ay sa foundation ko din nila para maalagaan ng maayos ng mga doctors and nurses. Na makapasok kami ni Edison, abot tenga ang ngiti ng lahat. And these people didn't know na ako mismo may-ari at sole benefactor nitong foundation ang pag-aakala lang nilang lahat nagbibigay kami ng simpleng donasyon para sa kanila that we are ordinary people. Nandito na mga guapo, si Sir Ed at si Sir DM. They joyfully said, and that's my name here. DM stands for Dalton Mansour. At ang isang sumalubong sa akin sa kumikistap ng mga mata ay ang matandang pinahahalagahan at minahal na babaeng kriminal na tumalikod at ang iwan sa akin sa ere para sumama sa ibang lalaki. Well, We are now indeed even. Habang buhay siyang mangulila sa lola niya sa pag-aakalang wala na ito. Kung sana na natili lamang siya sa tabi ko. Bala ko na sanang aminin sa kanyang totoo ang lahat ng to. But now it's too late. At sa nararamdaman kong galit ngayon mukhang tama nga na tinago ko na lang sa kanya. Fernandez POV Nagising ako mula sa mahabang pagkakatulog. Hindi ko man alam kung ilang oras na ngunit ramdam ko. Mahaba-haba na dahil na sa dami na nangyari sa akin panaginip na hanggang ngayon naalala ko pa iba mga eksena. Ang halimaw na Dalton, si Cleo at ang malditang mommy niya, si Lola Corazon at maging si Jessica at Nanay Linda, sila ang laman ng aking panaginip na parang totoo talaga na nangyari. Dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata at takang nilibot to sa kabuuan ng malaking kwarto na hinihigaan ko ngayon. Napakalakit, napakaliwalas nito na parang kwarto sa loob ng isang mansyon Mga ako napatingin sa bawat sulok na papansin ko ang mga aparatong nakakabit sa kamay ko na maging sa parteng dibdib ko ay meron din. Nasaan ako? Takang tanong ko sa sarili dahil lalatan naman hindi ito kwarto ng isang ospital. Muli kong pinikit na marahan ng aking mga mata at pilit inaalala mga huling pangyayari sa kumpano ko na padpad dito. Ngunit napahawak ako sa aking ulo na makaramdam ako ng kabigatan at konting paranapik habang inisa-isa ko mga kaganapan. Sa palengke, may mga lalaking dumukot sa akin sa pilitan akong pinasakay sa sasakyan nila. Tapos, biglang naantalang pag-iisip ko nang marinig ko ang pagbukas ng pintuan. You're awake! Nagagalak na sambit na isang boses lalaki kaya agad ako napalingon sa kinaroonan nito. Napaawang ako na makilalang isang pamilyar na mukha nang ay naglalakad patungo sa kamang kinahigaan ko. Dahan-dahan sana akong babangon nang tinaas nitong isang kamay para pigilan ako, kaya hindi ko na lang itinuloy. Don't force yourself. You still need to rest. I'm glad that you're really awake now. Ramdam ko ang saya at kagalakan sa tono ng boses nito. Habang ako hindi magawang kumurap at puno ng pagtatakang nakatingin sa kanya. Kamusta ang pakiramdam mo? May masakit ba? Which part so I can... Nasaan po ako, Dok? Di nito nagawang tapusin na sasabihin niya na magkaroon ako ng lakas ng loob para magtanong ng derechahan. Sobrang naguguluhan ako, lalo na ang doktor na to, health center, ang nasa harapan ko ngayon. Si Dr. Alejandro Mat Salvador. Bakit at papano po ako napadpad dito? Tsaka bakit kayo po ang kasama ko? Sa naalala ko nasa palengke ako at dinukot ng mga lalaki. Segundang tanong ko pa sa naguguluhang tinig. Kita ko ang paggalaw ng panganito at saka siya nagpakawala ng na isang malalang mabunto nga bago sumagot. Do you really want to talk about it right now? Is it really okay with you? Hindi ka ba magpapahinga muna and let's talk about it when you're totally healed and fine? Puno ng sensibilidad ng mga tanong niya pabalik na no, mabilis kong inilingan. Di na dok, maayos na naman po ako eh. Naguguluhan na po kasi ako gusto ko na pong makahanap ng kasagutan sa aking isip. Di makapaghintay na sagot ko, kaya marahan itong tumango. Okay. Nagtungo ko sa palitka after na ko sa health center nyo. Kaya nakita kita noon. Lalapitan dapat kita, but I saw you with those men. Kaya nag-alangan ako, thinking na baka mga kakilala mo lang. Ngunit napansin ko rin parang di ka komportable. At nung parang sapilitan kang pinasakay sa sasakyan, at bahagi ako pa nga narinig ang pagsigaw mo. Nagdesisyon agad ako na sundan kayo. Kasama ko mga bodyguard ko. Kaya kami nakapag... kay and I'm sorry for that dahil mundi ka nang mapahamak dahil sa ginawa namin ng mga tauhan ko. Mahabang salaysay nito kaya di ko napigilan ang panunubig ng aking mga mata. At ramdam na ramdam ko hindi siya nagsisinungaling o gumagawa ng kwento lalo pat wala naman siyang dahilan para gawin yon. Nawala ng break ang sinasakin ninyo at nahulog sa bangin? Buti na lang nakahanap agad kami ng paraan para makababa at mailas ka bago yung tuloy ang sumabog. But sadly, you're badly injured and you're in the state of coma for five months now. Limang buwan kang tulog at walang malay dahil sa aksidenteng yon. Dagdag na paliwanag ni Doc Alejandro. Kaya't napaawang ako, kasabay ng paglaglaga ng malalaking butil sa aking mga mata. Limang buwan? Ganon katagal na wala akong malay? Kaya pala ang pakiramdam ko, ang tagal-tagal ko ng tulog. Kaya pala parang pagod na pagod at nagkatamlay ng katawan ko ngayon. Di makapaniwalang tiringnan ko ang sarili. Mga kamay, braso, binti, paa. Sabay haplos sa aking sinapupunan na ngayon malaki na at larong-klaro na ang umbok. Ang baby ko. And I'm so glad that you're awake now and don't worry about your baby. She's safe. Kagaya mo, lumaban din sa at hindi bumitaw. Puno ng emosyon, dagdag pa ni Doc na parang nababasang nasa isipan ko. Kaya tuluyan ako napahagulhol ng iyak. She? Babae po siya, Doc? Puno ng kagalahang tanong ko at nakangiting tumango si Doc. Yeah, and you're going to give birth next month? natutuwang balita nito kaya basta lang bumuo sa mga luha ko. Di ko mapaliwanag kung anong nararamdaman ko ngayon sa sobrang daming emosyong bumalot sa akin. Ngunit isa lang sigurado, ang saya ko. Napakasaya ko para sa ikalawang buhay na binigay sa akin na may kapal. Hindi niya pa rin ako pinabayaan kahit na subingit na ako ng kamatay noon. Kami na magiging anak ko na masisilayan ko na sa susunod na buwan. Tunay nga na may himala at di ako makapaniwalang nangyayari to sa akin mismo. Salamat po, Dok. Di ko alam kung paano pa ako makakapagpasalamat sa laki ng tulong na ginawa ninyo. Sinalba niyo po ang buhay namin ng anak ko. Utang namin sa iyong pangalawang buhay namin. Maraming maraming salamat po. Emosyonal na sambit ko at ngumiti lang to na puno ng senseridad. You're welcome, Ms. Cruz. And it's my job to help and save life. If you don't mind, who are those people? Dahil mukhang di kidnapping ang intensyon nila, it seemed like ikaw talaga ang puntiriya. Puno ng katanungan ng mga mata ni Doc, kaya napagdesisyonan kong magtapat na sa kanya. At sabihin ng totoo maging ang totoo kong pagkatao nakakaya na magsinoling sa kanya, magpanggap o gumawa ng kwento dahil niligtas niya ang buhay namin ng anak ko. Fernanda. Fernanda Jimenez po ang totoong pangalan ko, Dok. Sadyang so, nagpanggap ako at gumamit ay ibang pangalan para matakasan isang halimaw na gumawa sa akin ng kahayupan. Ang halimaw si Dalton Monsur. Puno ng puot at hinanakit na tunan ko habang binibigkas muli ang pangalan ng lalaki ng dulot ng kapighatian at kasawian sa akin maging sa aking puso direkta na dinig ko noon na binanggit ng isa sa mga lalaking dumukot sa akin. Ang pangalan ng pinaka boss daw nila na walang iba kundi ang halimaw. Dumaan pa ang saglit na katayimi kanawaring maging si Doc na gulat sa nalaman. You mean the famous ruthless billionaire Dalton Mansour from Mansour Empire? Gulat at di makapaniwalang tanong ni Doc Alejandro. Na tinangoan ko ng marahan. Malamang kilalang kilala niya kahit nandito pa kami sa Visayas dahil patunay lang to na ganun kalawak ang kapangyarihan at impluensya ng pamilya Monsor. Goodness, how come? Paano at bakit yung ginawa sa'yo? Puno ng kuriyosidad na tanong nito kaya napahinga ako ng malalim sa kudwento sa kanya lahat-lahat ng pinagdaanan ko sa kamay ng halimaw at kung bakit ako na the end sa lang, hindi ako may gawa. Kasama na doon ang sinungaling at mapag Balat kayong si Ma'am Lara na siyang unang dahilan kung ba't ako napadpad sa manso ng mga mansor. Kita ko ang seryosong bahaginig ni Doc habang binabahagi ko sa kanya mga nangyari. Mariba na lang sa sensitibong parte ko saan ilang beses akong inangkin ng halimaw na yon na kalaon ay hindi ko na rin napigilan ang sariling magustuhan. Nasa sobrang katangahan at kabobohan ko, umibig pa ako sa lalaking halimaw na yon. So, he's the father. Seryosong talong ni Doc pagkatapos at tumango ako tsaka nahihiyang nagbaba ng tingin. Oo, nakakahiyang aminin ang halimaw na yun ng ama. Ang laki na nagpahirap sa akin ngunit siya ning sinisigaw ng aking baliw na puso. I am sorry to hear everything about the pain you've been through and for the loss of your family. At salamat sa tiwalang binigay mo dahil alam ko di ganun kadaling ikwento ang bangungot na pinagdaanan mo. Ngayon, mas na nadagdagan ng rason ko para tulungan kang bumangon. Just let me help you. Puno ng sincerity na sambit ni Doc, kaya ako naparunok ng mariin, tsaka siya tiningala. Bakit, Doc? Bakit niyo po ito ginagawa? Bakit niyo ako tutulungan kalabanin ng isang maimpluensyang bilyonaryo? Para lang ba ang hustisya na para sa akin? Isa lang po akong ordinaryong babae, Doc. Hindi ko po alam paano pa ako makakabayad sa inyo. Sapat na po siguro ang tulong na ginawa mo. Emosyonal na namang sambit ko kaya ngayon humakbang pa ito ng mas papalapit pa sa akin tsaka masuyong hinaplos ang aking kamay. Yung tipo na halos walang mali kundi puno ng simpatya. Ngayon puno ng siguridad ang mga mata niya habang nakatitig sa akin. Soon you will understand why I'm doing this. Sa ngayon magpahinga ka muna para makabawi kayo ng lakas ng baby mo. And if you are ready we will discuss everything at ipapangako sa yung hindi ka mabibigo. Money will never be a problem. Kayang-kaya natin lumaban, Fernanda. Just trust me. Cleo's POV. Let's celebrate for our victory, Mom. Cheers! Abot din nga ang tiko habang tinaas ang hawak na baso na may lamang wine. Dahil nasa Manila pa si Dalton, umuwi na muna ako sa limang manson na tinitirhan pa rin ngayon ni Mommy para ipagdiwang ang tagumpay ng aming mga plano. At isa na ron ay walang iba kundi ang tuluyang pagbura ng Fernanda Jimenez na yon sa landas namin. Mom rolled her eyes, na parang na ito nasisiyahan. It's too early to celebrate, Cleo. Baka nakakalimutan mo hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakukuha ng tuluyan si Dalton. Paunti-unti na ako sinisingal ng mga pinagkakautangan natin. Ubos na lahat ng alahas ko sa kakasangla. Irritable ang sambit nito, kaya't lihim kong nakagat ang aking pang ibabang labi. At saka, sigurado ka ba talagang patay ng babaeng yon? Hindi ba't sabi ng iba mga tauhan mo, hindi naman napasama ang bangkay nun sa sumabog na sasakyan? Dagdag pa niya kaya, mabilisan kong nilagok ang hawak na basa ng wine, sa nila nilapag sa babasaging table. Mom, relax! Nilibot ng lahat ng mga tauhan kong buong bahay na yun, maging ibang munisipalidad ng negros, ngunit maski anino ng babaeng yun, hindi na makita. It's been five months, mom. Malabo na yung mabuhay. Malamang sa malamang nila, paano na mabangis na hayop ang katawan nun? puno ng assurance ng salaysay ko kasi I'm 100% sure about it. Limang buwan nang nakalipas magmula na matanggap ko ang balitang na aksidente at nahulog sa bangin ang sasakyang sinakyan ng mga tauhan ko kasamang Fernanda na yon and all of them were dead. Yun nga lang wala sa loob ang bangkay ng babae kaya hindi ako ng kampante nung una kaya pinahanap ko pa rin siya and I'm so glad na hindi na yon kailanman nakita pa pidaman manan ko, maging ang pamilyang tumulong sa Fernanda na yun. Ngunit maging doon, di na rin siya nakabalik pa. And to be more satisfied and sore, pinahanap ko na maging sa karating na bayan na negros ang buha. And yet, even her shadow did not exist. Imposible na talaga yung mabuhay pa. Lalo pat matarik at napakasukal ng bangin na balita ko, marami ring mababangis na hayop doon. Napahilot si mommy sa sentido niya kaya, tinabihan ko to at marahang inakbayan. And about Dalton? Malapit na malapit na, Mom. He's going to see our child next month. Kaya for sure, mabibigyan niya na ako ng maraming oras para makasama. And I will make sure that he will see my worth as the best mother for our child. Pinagamit niya na nga sa akin ang isa sa mga cards niya to buy stuff for our baby. Buong kumpiyansang dagdag ko pa kaya kahit papaano, mukhang umayos ang hilatsa ng mukha nito. Siguraduhin mo lang, Cleo. Siguraduhin mo lang. Alam mo kung gaano kalaki naging sakripisyo at hirap natin, kaya huwag na huwag mong sasayangin? Mariing tugon niya na kinatanggo ko na maraming beses. Muli ako nagsali ng wine sa baso at tinaas ito. Of course, mom. So, cheers? Nakangising sambit ko kaya napailing na lang ito at saka tinaas ng hawak niyang baso. Fine. Cheers. Anito at saka sabay naming tinunggang aming inumin. As for me, wine lang naman to. At bihira lang din ako uminom kaya safe to sa baby ko. Huwag ka masyado mag-inom. You're going to drive home. Paalala ni mommy. Don't worry mom, walang efekto sa akin. Just one shot na lang. Sagot ko lang kaya wala na rin na itong nagawa pa. Ilang sandali pa ako na natili sa manson bago nagpaalam kay mommy. Gamit ang card na pinahiram ni Dalton, bala kong pumunta ngayon sa mall para dagdagan ng mga pinamili ko para sa anak namin. Of course, ipapakita ko sa kanya kung gaano ako karesponsable at kapamagpahal na ina sa batang magiging tagawagmana niya. This kid is going to be the heir of a billionaire. Aboteng ang ngisi ko habang nagmamaneho. Konting-konti na lang nasa tuktok na kami sa katuparan ng aming mga plano ni mommy. Aba, ang utak ko ay abala. Ngunit dahil medyo naparami yata ang inom ko ng wine, medyo nakakaramdam ako ng pagbigat ng mga talukab. I drive slowly habang hinihilot ang aking sentido and suddenly, habang abala ko sa ginagawa, bigla na lang may babaeng tumawid sa kalsada. Kaya tarantang nagising ang aking diwa. Oh shit! I cursed at mabilisang ang nilikaw ang manibela para hindi ko to mabangga. Kaso hindi ko inaasahan na mababangga ako sa isang poste sa gilid ng kalsada. Dahilan para mayunig ang buong kalamnan ko sa kaba, takot at nervyos. Shit! Napasigaw ako hanggang parang nag-slow mo ng lahat. My vision got blurry habang sa po ang sumasakit na ulo na tumama sa upuan. Parang wala ako sa sariling kinakalasang seatbelt para sana lumabas ngunit mas lalo lang akong nagimbal nang mapansin ang dugong dumadaloy sa aking binti. No! No! Help! Sigaw ko at mabilis ang denial ang numero ni mommy na agad din naman niyang sinagot. Mommy, help me! gulhol na sambit ko. Tsaka parang tinamaan ng bigkidlat ng biglang natauhan. Tuluyan ako mumaba at pumarakagan na masasakyan. Di ko na napansin ang mga taong nagsilapitan para sana sa maklolo. Wala akong ibang laman ngayon sa isipan ko kung hindi ang kaligtasan anak namin ni Dalton. Ilang ulit kong hinahaplos ang umbok ng aking sinapupunan, ngunit nagpatuloy pa rin sa pagdarindugo mula sa aking kasalanan. Kaya makapara ko ng taxi, mabilis ako nagpahatid sa driver sa pribadong ospital kung saan nakaduti ang aking doktor. Pakiramdam ko mawawalan na ako ng malay anumang oras dahil sa samot-saring nararamdaman ko. I am so afraid, so afraid Nagsimula na rin umikot ang paningin ko, kaya at sakto, pagkarating namin sa naturong ospital, tuluyan na akong nawalan ng ulirat Nagising ako na makarinig ng hagulhol mula sa isang pamilyar na boses. Dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata. Ang lohaang mukha ni Mami Magda ang bumungad sa akin. Kayo! She cried out loud, kaya't nilukob din ako ng kaba. Mom, what's happening? Why are you crying? Tanong ko sa kinakabahang boses. Patuloy pa rin to sa pagkagulhol na para bang hirap na hirap sa pagbibigkas ng salita. Mom! Tuloy ang napalakas ng sigaw ko. Binaba akong aking mga mata para tingnan ang sarili ko. Tsaka ka palang napansin ang pagliit ng aking sinapupunan kaya mas lalo ako nataranta. Mom, where's my baby? Nasaan ang anak ko? Nagpapanik na tanong ko habang kinakapa ang umbok ngunit wala na akong mahawakan. Huwag ka sana mabibigla anak pero ang baby mo. Garalgal ang boses nito kaya't mas nalo ko nilukob ng takot at kaba. My heart can't stop beating so fast. Para na ako mabibingi sa lakas ng pagtibok ng aking puso? Mom, what are you talking about? Kinakabahang tanong ko at sobra ako natatakot sa naisip na posibleng maging sagot nito. Nagsagawa si Nado kanina ng emergency CS at hindi nito maituloy-tuloy ang sasabihin, kaya't nakayom ko ang kamo at saka napanunok ng mariin. No. No. No, ma'am, We really did our best. And his words made my heart shattered into pieces. No, mom. Please do something about it. Gumawa ka ng paraan. Hindi to pwedeng malaman ni Dalton. Sigaw ko na parang mababaliw. Kaya tuluyan na ako niyakap ni mommy. Hindi to maaaring mangyari. Hindi po pwedeng dito lang matatapos ang lahat. Ano kaya ang gagawin ni Cleo ngayong wala ng anak nila ni Dalton? Sino kaya ang sa buhay ni Fernanda si Dr. Alejandro at bakit niya to gustong tulungan? Malaman kaya ni Dalton na wala ng anak nila ni Cleo? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.